EDSA. Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA. Kung nandiyan ka, tutok na. EDSA. Kasama mong natatrapik. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol. Bunalikol. Bunalkol. Bunalkol. Maganda. Gabi! Oo nga, nakikikanta si Duday nang aagaw ng mic. Pambihira. Duday! Ba't ka kang kulit-kulit mo kasi? Duday! Alam nyo kasi, Uncle Diego, matagal ko na kasi gustong kumanta ng itaas ang kamot sa mga angkol. Kaya, ginamit ko yung microphone. Pambihira naman, oh. Gusto mo ba talagang kumanta ng itaas ang kamot ng mga angkol? Ha? Duday? Oh, sagot! Dali! Alika nga nito. Sige po, gusto ko pong kumanta yung ako lang. Oh, sige. Eto, go. Ikaw na. Itaas Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, kulkol, bunalkol. EDSA. Bira. Ang sobrang kulit ng apo mo! Aray! Bakit? Ako ba yan? Bakit ako sa akin ka nagre-reklamo? Hindi naman, nambabato ka kagad eh. Ang sabi ko lang kulit na sobrang cute. Di ba may mga makulit na cute na nag-i-enjoy ka? Bira naman, oh. Ay nako, sa mga kabisyo po natin dyan na pauwi na ng kanilang mga tahanan, ng kanilang bahay, make sure na ipinapaalam nyo po sa mga magulang ninyo, ipinapaalam nyo po sa asawa ninyo para sa gayon hindi sila mag-worry. Kasi syempre, alam nyo naman yung mga tao sa bahay medyo nag-worry din kung hindi po kayo nagko-communicate. Pinaka-importante po sa lahat mga kabisyo is the communication. You have to communicate para nang sa gayon malalaman at magkaroon ng peace of mind ang mga mahal sa buhay na nag-aantay. O diba? Kasi diba, totoo manong driver nakakainis lalo na kung may anak ka. Sabi mo, nak, pagdating mo sa school, nak, message ka ha. O tapos, pagdating sa school, anong oras na? Hindi man lang nagme-message. Tapos, magme-message yan maya-maya. Pa-load. Tapos, nang niload mo, hindi na naman nag-message. Ganun po yung anak ko. Ang bihira naman, oh. Ay, naku mga kabisyo, bilis ng oras natin. Tayo po yung magpapaalam na ang tabianan. Susunod na po. Siyempre, susunod na. Uncle Totoy Bato. Sabi nga ni Kajot, pagkagat ng dilim! Tutoy na lab. Maraming salamat mga kabisyo. Tutok lamang po dito sa istasyong numero 1, 90.7 Live